Ipan tamo di. Mga gwapo ro ba kayo tituraan pig nga pamarog. Sa ka nagsabay ba karino? Timing utol kay nagpagbaba ko sa barak ko ba ning uli ko kag Dubai. Ganito no, timing kay no. Bakasyon budta kay perminta ng trabaho. What? Ganito no. Laay kay dito tuloy. Dagat ra perminta ko makita. Kani laging si Manta. Pero bintana yung huwag kay naka sa Dubai makalaglaag man ka. Nah, pariya ta tuloy. Na ako sa Dubai lagi pero na ako sa desierto. Kabalo ka sa trabaho ko dito. Tigpakaon kong kamel. Mong suliton yo ato pabakasyon tol. Ganito no, pero pesa ba? Kita ba atong edad ba murag hapit man mula po sa kalendar murag gwapo tingali ni mangita po tag chika tingali ani nasa man po dapat lagi no mao gyud nang lagi dala ta ka diri kay patingit atong chika to sa unahan ay onanay ay ko lang bahala na ko tol oh pwede ikaw muna dahil kung di na mo makayag jamming ako na po mo jamming kita Kung dinner ako kanay. Najugoy nakita ka mga gwapo ano nila oy. Ako gusto nang panamas-tamasan kung sa kong makaya. Kaya namatay kong virgin. tol na chika oh uy nagablandi po yun ako yung nag-jamming tol kaya taminga ka okay dili na mo na makuha ron ako na po jamming na ron ay biga huwag mo nakalihok ang utol unsa man niya kung utol oy unsa man si utol na halika oh shit